guys! Welcome back to my channel. This is Cheska at ang i-review ko for today ay ang product na lip scrub from Human Nature. Ito siya. So, kulay green yung gilid ng box and nakalagay dito is Human Nature Natural Lip Scrub Peppermint yung flavor niya. It has net weight of 12 grams. So, ang bili ko dito is around, nabili ko siya around 100 plus. Hindi ko na maalala yung exact amount, pero around 100 plus lang siya. And, ayun na, 12 grams na siya at peppermint yung flavor. Then, this one, ito yung itsura nung nina. By the way, sa box, nandito yung expiry date sa gilid. Then, merong ingredients sa taas. Dito. Then, ayun. Tapos, ito yung main product. Yung itsura niya. Ayan. And, pag binuksan, ito siya. So, I don't know if you guys can see. Ayan. Brown siya na sugary. And, mabango yung amoy niya. Medyo sweet and sour. Parang ganun. Ito, i-apply na natin siya. Pag nilagay siya is, ayan, nakalagay dun pea-size amount. May how to use naman na instruction. Sabi for 5 seconds, imamassage. Kaso kasi, mas gusto kong mas matagal siyang minamassage. Mas gusto ko siyang minamassage ng more than 5 seconds. Kasi parang feel ko mas napapalambot niya pag matagal yung product sa lips. And mas matagal mo siya na minamassage. So sa akin kahit mga 20 to 30 seconds na massage. Oh, ganun. And then, minty siya, cool siya sa labi. Tapos, pag minamassage mo, hindi man siya masakit talaga. Para ka lang normal na naghihilod ng very, very light sa lips. Parang moisturizing. Sabi sa instructions, get a damp washcloth and wipe this. So, baby wipes na lang gagamitin natin. So, ayan. Wipe lang natin siya. Kasama ng dead skin cells na nakuha. Wait lang. So, ayun na nga guys. After using the wet wipes, this is now the result ng lips ko. It's very smooth and supple. Alam niyo yung para ka nagpa-facial pag sa mukha. Parang pati lines niya na medyo nabawasan, ganun. Very soft, parang bagong lips. Ganun yung kasi nga, in-exfoliate natin siya. And I think, alam mo yung kahit wala na yung product, is very minty and cool pa rin yung feeling niya sa lips. Which is great kasi, ibig sabihin, mas ano ba tawag dun, nako-close niya yung mga gaps na lines, ganyan, kasi cool siya. Yun lang yung explanation ko about that, kasi pag sa face, diba, nag-yellow tayo, nako-compress yung pores. And then after that, I will use my lip balm from Human Nature din siya. For my final verdict regarding the Human Nature Lip Scrub, okay siya, nakikita. Pero may mga nakasulat dito. The peppermint variant or flavor, it's very great for moisturizing the lips kasi nga malamig siya. Yung, alam niyo yun, parang my lips but better yung dating afterwards. And then, very affordable, 100 plus lang siya. You can buy this at Lazada, so no need to go out kasi may official store ang Human Nature sa Lazada.
feeling yung cooling effect. Sarap sa feeling yun nga, yung cooling effect kasi parang mas ramdam mo yung scrub sa lips mo na talagang nandyan siya, diba? And then what else? Feeling ko by using this, medyo nabawasan niya yung dryness ng labi ko. Well, dahil nga ginagamit ko siya like 2 to 3 times a week, yun yung nasa instructions. And mas medyo parang nabawasan yung darkness around my lips. Ayun, hindi ko alam kung dahil di ako masyadong lumalabas ngayon or talagang dahil nakatulong to. And it's effective na mag-exfoliate sa pag-exfoliate ng ating lips. It leaves it supple, smooth, soft, parang bagong labi, ganon. Parang bagong toothbrush din kasi may minty or cool feeling. Madali siyang i-remove using a damp cloth or itong wipes kasi basa rin itong wipes. Parang nagiging mas pink yung color ng lips ko kasi it used to be pale and sometimes may darkness pa around the lips, so it made it like pink aside from soft, supple, cool, and smooth, which is a great thing. And ayun, parang perfect siya for winter season or wet season here in the Philippines na malamig and nakaka-dry ang hangin sa balat natin. And yung 12 grams of this product, I think it will last me na rin ng matagal for the price niya kasi 100 plus lang naman siya, so magtatagal na sa akin to and hindi naman gagamitin everyday. And to me, kahit na like 2 times a week ko lang siyang gamitin, parang okay pa rin yung labi ko, hindi pa siya nagbitak-bitak or nagka-crack. Alam niyo yung masakit. Wait. And kailan lang nagka-chop lips ako dito. Yan, dito sa gitna. Ala na kasi gumaling na. And kahit na ginamit ko siya, hindi nun mas napalala or na-worsen yung status chop lips ko dyan sa gitna ng lower lip ko. Sa pinaka-middle talaga dyan. So, medyo masakit siya talaga kasi gitnang-gitna pa. Pinaka-nasa-stretch pag nag-smile or nagtutok tayo. Ganyan. Hindi, parang feeling ko nakatulong pa nga tong scrub na to para mas ma-moisturize and mas ma-remove yung unnecessary dead or, I mean, dry skin sa area ng middle part ng lower lip ko. So, ayun, I think isa to sa mga nakatulong dun and hindi niya pa na-worsen yung situation ng chop lips ko, which is good. Yun lang guys, sana nakatulong tong video na to. Kung naghahanap kayo ng magandang lip scrub and organic na rin pala siya, no? Munti ko makalimutan, it's organic, so perfect sa ating mga may sensitive skin. Pwede siyang bilhin sa mga landmarks, sa mga malls na may human nature. Please research na lang sa mga branches and sa Lazada. Meron siyang official or flagship store. Doon lang kayo bumili para mas safe or mas alam natin na talagang original, authentic, or legit yung mabibili natin na products. So, thank you guys for watching. If you like this video, please give it a thumbs up and subscribe to this channel. Again, see you again on my next video. Bye!